Kan objektif mo pajak, ini-discuss ko ito sa niya. So pajak nga naka, kinlima, right on the first day na in-award mo Sandra, kikita tulos. Naisiyang ko kanar kila ni kang pajak, takay mo na kong pajak hindi, 25 pesos. Oh, mas magayong kin 30 na. Alyon ta so 5 pesos maintenance, so 25 pesos. Kaya ni kalima, 125. Yan. And then nga nako, straightforward kita into sa livelihood. When you mention livelihood ni kang barangay, talagang livelihood, ino mga pobre. Or kinsisay, nangay po, talagang direkta. Wana, kamo, magsusumang kamo kin, paunuunan ka na setup, pero so what is in mind, katong limang padyak kadto nagabot baga nga Biyernes, kaya na kamo ready na limang unang kamaring operator, magpa-meeting, kimpira ka na operator sa Barangay Rizal, king 15, baga nga so asasabing know-how, baga so kamili na putlang kadina, daran sa mo, kaya sir putol so kadina, dapat so tato magsalidang magtugod putula kadina. Amo kang pinaganap na itong operators. So king 15 baga nga sinra, rotation man sinra, every 6 months, ito naman sa unum, ito naman sa 5. So, mukhang ka na in mind. Pero bahala na kamo ni ganito tabi. Kamo na kan mag-discuss ni ganito. So, second objective is, so, dilin siyang 25 pesos per day, 5 tulos kadto. Kaya kayong kamo indigent na 150 out of 2, pira kamo, 260 houses in Rizal. Families. Pira. Kap. Based on records. Pira. 280. 280. 270. Okay. Sabihin ta na 250, 260 ang aning kuan. Muna, out of 260, mo bagay samo, di naman kami magi-qualified to na susamo man, out na kami do. So kana na pun sa ninyo, so talagang nangay po. So say indigent nang gayud. Say for example 260, mga 150 gayud kan maka-qualify. Sa siyempre kukuha naman ninyo so income, so kamo na bahala ni ganito, kinsisay ko qualify ninyo. Yan. Sabihin to na 150, kayong kamo 125 kada row, so 5, so 30 in every 30 days, makare-receive ka itong pamilyang katong 25 pesos. Direkta saan niya. The rotation sinra, 150 divided by 5, so mga 30. Sambulan. Yan. Ngwana unga ni katong ngwana is siyempre kamo nagitrabaho man. Asin man ngayon sa mo yan. May para man ni obra sa napulang niya kami ni karon man. That is only the first livelihood. Every year kay livelihood na nagabot. Next year, kaya naman umabot, then different venue. Pero at least, kading pinunutang livelihood, for the first time mangyayari sa was na namomonitor. Kana magi-monitor ni kan is an NGO. Was naman na NGO. In fact, kamo magiging miyembro except for the officials. Gusto sabihan no ni kading MPDO ninyo, he's looking for 10 leaders sa barangay Rizal. Kadtong leader kadto kayon 20 kato. Kaput 20. Although naisiyang gusto in mind niya na politics is politics. By the time of election, kahit to say mo, leader to bumili ka. Sa pulang ngayon kitang mana. Puro ka mo pula. Abo niyang kayong pula, kayong puti, kayong pula, kayong puti. Nga na kaya mga pwede. Tawan tang pribileyo kadto. Pero pag-abot sa nasa eleksyon, pero kinsunon man na programa, pag sinabi niyang pula kita. Ito so baluarte. Except during the time of election. Pero di man kita nga makapag-isip ka, bahala ang magkamoy da, magkamoy ang pangunlabot. Maray ka na naintindihanin na tulos, tanganing sisi mo baya, kana ibang magirangag ni kadi, buray ko ngayon ka ito, mamumunupulay sa ngayon suwas. Kumpurmi ka ni kan. Kan sabi mo,
Ako kumporme man ako ni kan. Tanganing urus kan talagang nagkaurusan anything na inayat mo pagka mo nagkaurusan umabot. Pero kinagaraway, ta kita madaling kinagaraway, puro kita diskusyon kan luas. Swikaray, that's correct. Kan politika talagang hindi mo nakan mali. Yes. It's part of life. Yes. Always. So, kamu magang gusto kong marangag, unan man ka na suggestion ninyo ni kantong pinaliwanan ko sa inyo. Well, kasi kung ang kasalitan sa kanya, amo ni kan tama ka pwede mag-monitor. Yes. Or else, baka magkakayong siya. Yes. We need listening for a monitoring. Yes. Which is, kamu man sanata, kamu magiging miyembro ito sa NGO. So this, yes, this will be the first time kin mangyari. Kung anak hindi mangyari, ako sulugi. Sasabi ko ni Semo, nagpalnas na ako. Kaso kaya sabi nito, Greg, kung kita pa kang 25 pesos sa kanto, automatically itatong sa dagkong may pamilya. Hindi naman pala ito masaktan pa kaya. Dana, Kantong 5 kanto, direct kasi ra. ubus kantong 125 Yeah. Kaya, paano nasak? Talaga Okay. Da man suti surira ninyo iding wana. Okay. Oh, si neighbor? Oh, si neighbor man sabi, nairangag siya no the other day, tin-explain ko na kadi, hindi man nagsisisgaw. Anyway, kain kami yung nga sa inyo. Being kin sa kwabangay, kami sa NGO. Ungang kamo na mangwana. Tabag man kami magpadalagang kamo eh. Ungang kamo na mangwana, are you willing to sacrifice your time, devote your time sa constituent ninyo sa Barangay Rizal? Okay, that's a good answer. Kaya si mo na ba yan? Kinabad kina? Diyan, kuli. Damang ba siya? Maray na ngayon na mong kuha ni Katon. Di mo ba siya kami nabuburingan? You know, maray ka na at front kita. Tanganing in the long run, sabi ko nga ni sa inyo, kading pupunan tang kadi. For the next, aabot next year. Takay na naman, every year ka nag-abot. This is the first time na imo-monitor ta ka na ang livelihood na nabuhay, baga sa livelihood na natigbak o natanaw. I hope da kita kinsa kon matung makana sapatos o kintil ta ako ken ako mga natung makana sapatos idino for the past 10 years na pinagparolyo ko sa was gulpi ka na ingot sa kidi tanang ito makangkos sapatos nila. Kaya aware na ako ni kan.